Hello mga ka-G! Welcome back to our our channel! Today we're going to talk about unboxing of 5G. yes, unboxing of 5G, 5G connection, internet. And of course, we will discuss the advantages and disadvantages of using this. Yeah, and why we switch from 4G to 5G. Wow. Okay, there's may pa-switch. Okay, so Okay. check it out guys. Unbox Ka-G. muna tayo. Ito yung bunting ang nagpagandot. There you go. Wow. This is Huawei 5G mobile Wi-Fi Pro, and it has 8,000 milliamperes of battery. Black color. Okay. Yan. And tada! It's like yamanin. Gold na gold. And then meron siyang parang this code daw. You can put it here, the back side of your device. Okay. And once it is properly pasted, if you notice, meron siyang parang QR code doon. So if you want to connect your device here on the Wi-Fi section, you just need to like scan this QR code, and automatically no passwords will be asked. You will be connected. So tada. Okay, here you go. And this is the SIM card slot. Okay, asan yung SIM card natin? Wait, let's put that later. Let's open the box first. What are the inclusions? Meron siyang, of course, manual. Ang kanyang may wagang charger. Uy, bakit yan the charger nito? Okay, nagagalaw siya. Wait. Kailangan natin itong punitin. Dahil plastic na to ang sagabal, kasi nakita mo yung slot, dapat nito ay natataas na ganun para samakto doon sa saksakan. And ang cable nya is kableng malupit, which is medyo malaki, hindi siya yung normal, parang type C cable. So yun, charger ito. Hindi na natin ang gawin. This, kailangan natin itong pagganahin. So we need our SIM card. Siyempre ito yun. Okay, ito yung slot. Ayun, lumapat. And then dito sa gilid, power. Okay, there you go, your Huawei logo. 5G. You know, I'm searching for signal. See, wait. Ano mangyayari? Kanina pa niya tayo wini-welcome. Welcome to 5G, sabi niya. Ayun. How does it look? Meron na siyang signal strength is sagad. Nakasagad. Battery natin is 61%. Ayan, just like okay. So there. Our 5G router. You see, medyo bulky siya. Makapal, para siyang
isang power bank actually, since it's 8,000 milliamperes, so medyo solid talaga siya, yung tipong tumatagal. Now kailangan, meron, sinabi ko sa inyo kanina, meron siyang parang QR code dito. Kung gusto mong kumonek sa kanya, hindi mo na kailangan mag-type ng mga passwords. Okay, meron kang two ways para maka-connect dito sa 5G router mo. Kanina minention natin na meron siyang parang QR code. So if you have recent phones, I think iPhone 11 na siguro yung meron, and Note 10 itong hawak natin, para makakonect ka sa kanya through QR code, you need to go to Wi-Fi. Ayan, pagdating mo sa Wi-Fi, meron kang parang camera dito, yun ang itatapat mo sa scanner mo. Ayun, connected na siya agad. Okay? Just like that. Okay? And on the other hand, kung gusto mo naman siyang old school pa rin, syempre, yung mga old devices natin, hanapin mo siya dito. Ito yung Wi-Fi natin. 34BD. Manual tayo. Password. Ayan, huwag natin ipakita. Para baka masalubong nyo kami at makikonnect na lang kayo bigla. Okay, connecting. Checking the quality of your internet. Ayun, connected na siya. Anyway, tingnan natin siya kung may changes nga. So, speed. Tayo dito. GTV. Ayun, bumilis nga. Mabilis nga, nagpa-pop up. Bilis. Bilis. Welcome back mga ka-G. So ayun, nakita nyo na, nag-unbox na tayo ng bago nating Huawei 5G router. And then, we showed you two ways kung paano makakonect, through the QR code and through manually typing again the password. Then again, just a brief history lang, no? Diba ito kasi 5G na, so ibig sabihin panlimang generation na siya. Siyempre, magtatanong ka, may 5G, nagsimula yan sa 1G, di ba? Yung 1G, actually, yun yung pinakaunang generation ng mga cellphones. It allowed us to connect through cellular networks. Yung pa yung mga malalaking phone dati. Tapos 2G, nung pumasok yung 2G, doon tayo nagkaroon ng chance para makapag-text. SMS. Doon pumasok yung SMS. And then, nung pumasok yung 3G, doon na tayo nagsimulang magkaroon ng internet sa phone natin. And yung latest, yung ito, yung ginagamit natin, which is 4G, ito na yung faster version ng 3G. Parang yung 4G, ginawa niyang mas faster yung pag-process ng data through the net. And then, after 4G, may mas bumilis pa, which is 5G. 5G. Okay? Now, I'm gonna ask you, what is 5G? 5G. Why you switch to 5G? Well, kasi ano yan, ang ano na ngayon ng tao, ang trend is, before, meron na tayong speed, di ba? Ang nangyayari naman, we want to be parang, gusto nating maging more productive. Dito sa 4G,
halimbawa, madilimit ka lang halimbawa kung nagda-download ka. Ang download lang is around, halimbawa, nakakapag-download ka ng isang movie sa isang gabi, halimbawa sa 4G. Kapag meron kang 5G, kaya mong mag-download ng halimbawa 20 movie sa isang gabi. Parang ganon yung ano niya. Ganon kalaki yung difference. So, magdadagdag yung productivity mo, di ba? Mas marami kang magagawa because of your faster connection. Yeah. What is the pros of having a 5G? Well, yun nga. Mas Yes. magiging productive ka. Productive. Kasi mas marami kang magagawa because of course, the obvious, which is the faster internet speed. Yeah. And also, is there any cons? Well, using ito yan. 5G? Meron silang parang kasi ito ang ano dito, ang connections ng 4G. Nagbabato siya ng signal through yung malalaking cell sites nila, cell towers. Kasi yung waves nito, yung frequency, nagta-travel siya ng kahit malayuan. But yung 5G, mas mabilis nga siya. Downside lang is mas marami siyang maliliit na antena na receivers. Kasi hindi siya tumatago sa mga pader. Parang marami siyang restriction yung pag-travel niya. So, in effect, parang since mas marami kang maliliit na cell sites, yung instead of just one big site, mas mapapalapit sa tao, hindi man natin nakikita. Somehow, may radiation yun. Diba? Yeah. So, the effect of radiation. Meron. Okay. Malaki yun. Pero yun yung risk versus the Siyempre. versus the benefits. So, we're after about the benefits. Okay. We heard about the pros and cons. So, what is your overall take about this 5G? Well, for me kasi ako, medyo ano pa ako ngayon. I'm still... Yeah, we'll try. We are We are new still... about this. Sobrang bago pa. Titingnan natin kung ano yung mararamdaman mo talaga yung ano niya. Anyway, kasi doon na din papunta lahat ng trends. Yes, actually. Lahat ng mga devices ngayon, mostly lahat ng mga bago is are 5G ready. Though one more thing pala sa downside niya, meron palang ibang mga devices daw na hindi mga old devices natin na hindi siya ready for 5G connection. That we have to find out. But I'm sure sabi nung isa kong friend na yung TV niya, smart TV, is hindi kaya kumonect sa 5G. Which is downside yun. Yung TV mo forever 4G lang. Well, anyway. Ano dito, para sa akin, I'm still excited na gamitin yung 5G. Kasi, parang lahat ng ginagawa mo before, ramdam mo daw yung ano talaga yung bilis ng connection niya. So, we will see. Para sa akin, I'm very pro pa rin sa 5G. Tingnan natin. Ako ito. Sa 4G ka na. Yeah. So, I think yung isa sa mga disadvantage na nakita ko is yung convenience niya. Kasi makikita mo yung 4G, medyo maliit lang siya in packet size. And ito namang 5G, medyo mabigat siya and malaki, para siyang cellphone or battery pack. So, if you're going to put it on your packet, ito nagagawa namin kasi sa packet namin. So, ito hindi. So, I think that's the one of the disadvantage na hindi ko gusto. And also, ako as a person, I'm not that techy kasi. So, kaya kung ako si 4G, since ito available pa rin sa amin. Yung asawa ko naman, medyo techy sa. So, sa'yo na tong 5G mo, sa'yo na yan. Wow. Ako pa rin dito pa rin. Pero, syempre, depends on you guys. Kung tingin nyo saan mas makakatulong sa inyo. Since tama nga po ang aking mister, since our generations will be, upgrading and also innovating. So, mostly, baka mag-shift na tayo sa 5G. At least we tried and we show you what is the difference or what is the advantage of having a 5G in your house. Okay. So, that's it. If you happen to like this video, don't forget to Like, share, and subscribe mga ka-G! Okay. Ako po si Hanilo Castillo Bonifacio na nagsasabing, ano man ang hamon ng iyong buhay, go, go, go lang mga ka-G! Okay. Kalas.